Hello guys, magandang araw ulit sa inyong lahat. Ngayong vlog na to, magkakabit tayo ng Pido pipes dito sa Mio gear natin. Ayan, pakita ko sa inyo yung Apido. So yan, bale second hand ko na siya nabili sa tropa. Ayan, stainless yung ano niyan, to. Medyo marumi na kasi second hand lang. Pero nilinis ko na yan, niliha ko na. Yan. Tapos to pininturahan ko lang kasi medyo faded na yung ano eh. So yan, medyo nagmukhang bago na siya. So yan, abangan nyo na lang guys yung ano pag-install ko nito. Papakita ko na lang sa inyo. Maraming salamat. Guys, simulan na natin tanggalin tong ano stock na pipe natin. Simulan natin dito. Ayan, tornilyuhan. Bali, meron pa yan dito sa ilalim. Yan. Ito. Tapos meron doon sa loob. Ayan, di kasi kita, medyo madilim. Tapos tong ano niya, fan cover niya, ayan, tatanggalin din natin yan. Kasi nakaharang siya. Ayan. So, yun. Pakita ko na sa inyo kapag ano na, nabaklas na natin. Ayan, baklasin muna natin. Ayan, putin lang natin. Kamay na lang natin. Oh, natanggal na. Ayan. Ayan, natanggal na natin yung ano, tohok. Medyo marumi. So, sa ilalim naman tayo. Ayan. Ayan, baklasin naman natin yan. Ayan, so luwagan lang natin yung sa ilalim. Ayan, yung tornilyong yan. Ito. Kumuha lang ako ng 12. Ayan. Masakit. So, ayan, dito. Ayan. Ayan, medyo maluwag na. Tapos kamay na lang natin. Ayun, tanggal na. Ganyan. Tapos next tong ano, fan cover. Kuha tayo ng ano, so yan, fan cover naman ang tatanggalin natin. Kumuha lang ako ng yan, sakit na yan, parang Philip screw. So yan, tanggalin natin to. Yan, fan cover. Yan, tanggalin natin yan. Okay, to. Oops. Bali, tatlo lang ang tornilyo niyan guys. Ayan. Andun yung isa. Yun. So, yan. Ayan, tanggal na yan. Ito naman yung isa. Ayun. Ayan. Tuwagan lang natin. Ayan. Loob na siya. Ayan, bali, tanggal na siya. Okay. So, yun. Pandalagdag na. Ayan, tanggal na natin yung mga tornilyo. Tabi lang natin yan, baka mawala. So, yun. Ayan. Tanggal na natin yung fan cover nya. So, yan. Sunod naman to, tanggalin natin to, itong araro. Ayan, para matanggal natin siya. Yun, to sa may ano na yan. Yan na lang tatanggalin natin na huli. So yun. So yun, babalik tayo. Ayan, natanggal na natin itong
nut sa ano, yan. Tapos luwagan lang natin to, yan. Tanggal lang natin yung tornillos dito sa ilalim. So yun, so far natanggal na natin yung isa naman, yun, yung isa na yun. Ayan, nakikita nyo. Yan, para matanggal natin yan, yung isa na lang yan. So yun, tara natin, malapit na matanggal para makapit na natin yung Apido pipes natin. Abangan nyo guys. So yun guys, nabaklas na rin natin sa wakas. Ayan, yung stock pipe natin. Ayan, nabaklas na natin dyan. Yun. Okay, ang yun naman, yung ano naman, yung Apido pipe natin na ikakabit dito. So yun, unahin muna natin yung ano, elbow. Ayan, salpak natin doon. Yan. Tali, napit ko na siya kanina. So yun, bago salpak na natin yung canister natin dito. So yun, tara, kapit natin. So yun guys, naikabit na natin yung ano, elbow. Sigipan na rin natin. Ayan, yan. Pit na pit siya. Itong menu ay yan. So yun, sunod naman natin yung canister natin para ma-sound check na natin. Okay, standby lang guys. So yan, kakabit na natin yung ano natin, canister na Apido natin. So yan, salpak na lang natin yan. Hop, ayaw magkasya. Yun. So yun guys, nakasalpak na siya. Ayan. So yan. Alright. Yan. Apido. So guys, yan, mamaya sound check natin siya, tapos test drive natin kung gaano siya kalakas, kung gaano siya kaingay. So nakikita ko naman dito parang ano lang siya, parang stock lang, hindi siya masyado naman siguro tong maingay. So yan guys, mamaya sound check natin tapos test drive natin. Abangan nyo lang. Yan, sisikipan ko lang siya. Yan guys. So yun guys, tapos na tayong install tong ano natin, Apido pipes. Yan, nakakabit na siya. So yan, okay naman siya. So sound check tayo, sound check on. Yan. Yan, sound check. Yan, ayos naman ang tunog niya. Yan. So yan, bombay natin. Medyo barako ang tunog. Yun, angas. Mamaya i-test drive natin to. Ayan, naka Apido pipe na tayo. So guys, mamaya test drive natin. Kakabit ko lang yung mga accessories ko ulit. Pagkakabit niya, test drive natin. Abangan nyo lang guys. Thank you. So yun guys, tapos na, naikabit na natin yung mga accessories natin. So yun, it's time naman ano, test drive naman tayo. So yan, naikabit na natin yung mga accessories. Okay na, tapos na. So test drive naman tayo ngayon. Ayan, start natin. Start. Yun. Ayan. Tara, test drive tayo, test drive. Lagay lang natin dito yung ano, cellphone natin.
Tara, Claire. Bali, kasama ko yung anak ko. Come guys! Sumuka! Yeah, dali, sakay na. What? Ay, ito na lang sa labas. Okay. Oh. Ayun yung anak ko makulit to. Sobrang kulit niyan. Are you okay, Daddy? Teka lang na. Wait lang. Ow! And guys, Wait lang na. Teka lang. Teka lang, isasarado ko na. can I send to the vlog? Welcome to Saturday Vlog. Again guys, welcome to Radek Motovlog and then Radek Motovlog. Welcome to Radek Motovlog. I've been practicing for a year. I've been practicing. Yeah, everybody subscribe. Tumapat ko na sa mga please like and subscribe. Please like and subscribe. Please like and subscribe. Ito sabi mo. Yan. Please like and subscribe. Excuse ko. Sige. O, dito ko lang mapa. Okay. Yan. Come on. Test drive tayo. So guys, ayan. Yeah, Test drive tayo. subscribe. Kasama ko yung baby kong makulit. Tara. Yeah. Oh, ganda ng tunog. Oh, they're saying and this is my daddy happy. Medyo magalaw yung ano natin. Yeah, Camera you natin, stand anak. there. Wag, huwag mong galawin. Baka mahulog. Yeah. I like to go fast with my dad. Parang ano lang, normal lang naman yung tunog niya. Hindi masyadong maingay. Ikot Yeah, natin. This is the clubhouse. We're almost heading to the clubhouse. We're almost heading to Oh, ayos. Ganda ng takbo. This is the clubhouse, guys. And oh Ikot my na tayo sa god. clubhouse, anak. Yeah. Balik na tayo sa bahay. No. Hindi pwede, nak. Test drive Why? lang tayo. Lolo. What happened? What happened to that poor car, guys? Can you see it right there? Beep, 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 beep. Oh my god. What's happening to the poor car? This is the clubhouse. I want to play at the clubhouse. And see, there's a playground, and then that's why I love the clubhouse. And we're not going there. There's a parade on the side. I want Yan, to ikot play. na tayo sa clubhouse. Ikot na Yeah. natin sa clubhouse. But Daddy, I want to go at the clubhouse. Opo. So much people at the clubhouse. We want to swim. Yan, nakaikot na tayo. Tara, balik na tayo sa bahay. Mainit. Oh. Pilitin natin na konti. Ang maingay na. Tara, pabalik na tayo ng bahay. Okay, we're almost there at the bahay. Yun. There at the bahay. Almost there at the Yun. Dito na tayo. Yes. O, baba na muna. Dito tayo.
Tignan natin ulit. Tak, open. Pumasok ka na dito. Kaya, kaway ka na lang dyan, kaway. Yan, nandito na ulit tayo. Balik na tayo. Yung aso ko. Liv! Okay guys, we're back at the house. This is my teddy bear. So yan, Yes. balik na tayo. Guys, Bye. hindi ko nga buong camera, ba't ganun?